morning, Bicolondia. May araw na today. Yay! May araw na. Yay! Yay! Nagdidilig si Mami sa kanyang mga mahal na halaman. Pinakalaga. Talaga. Thirsty na daw sila. Anong reaction? Orchids. Hello, yellow flowers. Good morning. They are so nice. Ready to harvest. Ready to plant. So, ayan. Ang bukid ni Mudra sa ni Papa ready for planting. Ito ang mga seedlings. Few more days and they will be ready for planting. Diba? Mga marites. Chismis in the middle of the bukid. Dito, Mama. Halat ay kaman dyan. Natural irrigation. Nasa ano to? Nasa YouTube channel ko. Yes. Siyempre mag-upload ako pag nasa Manila na. Ang hina ng net nyo. Talaga? O, pwede pala ako dito masarong bulan basta doon ako magtrabaho sa imo pakabangge. Ang hinaw. Uli na ako tomorrow. Hindi maluya. Ang galing. Ma-internet na da siya. Tawiran. Diyan ba dinaanan natin kahapon? Mama, mas mababa dun sa taas. Ang laki ng kanilang tanim. Grabe. Sige. Ang mga plantita. Nakaurate ang libon niya. Yung drainage ng bahay. Kaya ang taba niya, oh, ang laki. Pagkahilan mo na yan. Eto naka-video. Gayon-gayon. Ang aking nanay ay nagtangay ng halaman. Salamat po. Ang panunungkit ng kalamansi ni Jasper. Yung hinog yun, oh. Yun, oh, yung nakita hinog. Sample lang po. Sample lang ba? Wag na yan. Pinahiya ka na yan eh. Ah, kunan mo to kung paano ko siya makuha. Akin na. Kalamansi. Papasok na tayo sa rice field.
ang dami. Green. And this is amazing. See, yung kailangan mong yumuko para magpitas ng bunga ng nyog. Napakaliit. Pahirapan sa pagpitas ng bunga, Ken. Malanggam. Tara na. Ayan. Dito ba? Huwag na. Zinya. Si Kenneth sa gitna ng palayan. Tama. Buhay ni Bunso. Magsisiga muna ako na pa. Sisiga ko pa. Tamarind tree. There's a lot of tamarind fruits. Grabe, ang dami. Ilaglag ko kaya muna. Oh, pwede naman. Tapos pulutin ko. Oh. Pwede. Tutubo naman to ulit eh, no? Mamumulaklak siya ulit. Hitik na hitik sa bunga. Sampalok. Ito naman ay balimbing. Ang dami ding bunga ng balimbing. Ayan, no? Nasaan mangosteen mo, mama, ulit? Saan mangosteen mo? Boy, yan. Ay, buhay. Buwan yan. Isang daan yan. Ay, wala na kung nabili ka. Kawawa. Saan mo nabili, ame? Sa doon sa Goa sa balik. Ipil-ipil. Hoy, magbuko naman tayo bago tayo umuwi. Buko. Asan? Doon, sa bukuhan. Sa likod. Tataga. Andyan si ano? Walang aakyat. Sungkit. Walang May taong kinagat ng langgam. Camarines, land of glory, famed words and song and stories. Ang ganda rito, ano? Gusto ko lang yung mga may palay. Itakba ka mo. Hirap tanggalin. Alam mo, ang ganda ng mga ano na yan, oh, mga tinanim nila ng mga buwang. Ano yan? Nganga. Si Papa! Anong ginagawa mo dyan, Papa? Pagka ikaw sumakit na naman ang ano dyan, paa. Yan. Oh, putol! Narinig ko na putol eh. Ha? Iba mo. Pag matigas kahoy, huwag na kunin. Look how amazing this Antarium is. It's actually so big. Let's see here.
Okay, this is the leaf. It's just like, oh my gosh. It's really so big. I just need to remove this later. This one. But look, amazing plant. It's so cute. So I guess I need a bigger pot where I can propagate this one. And look at this, it is like a plastic. Oh, butterfly. And isn't this cute as well? So nice. And this looks like cherry tomato, but they are not. Looks like an eggplant leaves, and then the fruit is like a cherry tomato. So I don't know what the name of that plant for now. I'll go and research this later. Look at this, it's so cute. And then orchids, it's so cute. Nice one. Ooh. Palmera. Hibiscus or gomamela. So this needed to go. All of this needed to remove them, and this one. Okay, we need to remove all these yellow leaves. Another mayane. Look at this beauty here, and this one is so cute. And then this aluyot in the middle of all these plants.